maya payapa po kayungan. Kingaldo iti, pagmasusyanan ni Santa Iglesia, inkapegaganakan kan Santa Maria Goretti, Birhen Ampong Martir. Kambeda po din kikatamang pansariling kapag nasan kaniting misa, pakihabetana naman po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Dave Clarin, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Hector and Myrna Kison. Kapasalamatan da naman ding magmasusi King Aldodang Kebaitan, de Elizabeth Sun, Ami Gomez. Special intention, Deeds and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Safe travel, Jenny Rose Guzman. Para king healing ng Norma Kiambao. Para king malanagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Florencia Mercado, Rosel Montemayor, Estanislao Ginto, Espiridion Kayanan, Maria Teresa Sampang, Belia Trinidad, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, at Bianca Marie Santiago. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Cecilia, Carmelita, Jesus, Marby, Gelasio, Agnes, Crescencio, at ding baldang kaladwa king purgatorio.
sablang daralit kapuyan kaya mangga man kingalang mangga mangga man kingalang mangga ikayon sablang melalang purian yein Diyos purian yein Diyos ing masayang ulisa ikayong may piling kawan purian yein Diyos purian yein Diyos ing masayang ulisa. Kilaginingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, yung grasya ng Ginutang Jesucristo, yung lubutan ng Diyos, ating pamakyagin ng Banal na Espiritu, mantabi kaya kaingan. Maya pa aba, kaya kaingan po. At gaganakan tayo ngayon, ngayon nga Santa, Birhen at Martir, Santa Maria Goretti, siyempre yan pong patron saint, daring teenagers, na rin babae. Nga bakang tabebet ang matang pangganap kanitin kapag masusyal, sisyan tala pareng kasalanan tamo, at manyan, pamong tawad at pakalulu, ingapon din. Igang manlubok ka rin kaya kang pakamalan, ginumo pakalulu. Igang anak ning tao, ating upayang mamatawad kasalanan, Kristo pakalulu. Ikang Diyos sa magkalog, king kailangan daling kaya kang tawan. Ginoo pakalulu. King Diyos sa may paintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king bier, alamang manalangin tamo. Kaulubos may ipaya talagang kang Diyos, binyan mo kang Santa Maria Goretti, ing katagan patutu, king Ebanghelyo ng Kristo, hanggang kimpinanita dinaw na yung kayang biye para kaniti. Kapamilatan din kayang panalangin, sa panmukeng nibata, king sablang kasakitan, pauning nagudbi kaya ka. Pagdulapan da ka sana, king kabilugan ng puso, uling ika, ing bukod mong panibatan ng biye. Itihaban mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magali kang bemo, ng Banal na Espiritu, may tumuking panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, king libro ning Genesis. Si bukanin ng Diyos si Abraham nga nakeyo, nano po nga nang mekibat. Kanita sinabi ng Diyos kayo, ito kime Isaak, inganak mong kabubugtungan apakamalan mo, at munta kayo king labwad na ning Moria. Iyayin me kanako bilang ayin na dorolokan, karin king bundok at ituro ko keko. Marano niyang mibangon ni Abraham, sekyane ing asno na, kaya bene Isaak, at ding adwa karing alipa ng lalaki. Migdalaya namang dutong para panangab king ayin adorolokan, ay inutos na ning Diyos kaya. Kalabas daring at lungaldo, ikit na ing Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing alipa na, malakwan kayo keni, ikayong adwa, at bantenye ingasno, kabang inganako at ako, munta kami ka rin. Samba kami, at kaybat balikan da kayo. Kanita kinwa ng Abraham ing dutong para king ayin, at pepapusana kang Isaak, at yan naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ring mitata. Dapot nga ng Isaak kang tatana. Tatang, nano ita anako, nga nang may kibat. Ating api at dutong apanangab, dapat mo ka rin niya ing tupang paten,
nga nang mengotang Isaak. Anako, ing Diyos yan ang balang munye, king tupang patento, nga nang may kibat Abraham. At sinduda ring mitato, ing pamaglakad do. Karas daking lugal atiro na kaya ning Diyos, mita lakadyang altar i Abraham, at selan sana ing dutong babo na niti. Kay ba't ginapos ni ing anak ng Isaak, at binili babo na ning dutong apanangab king altar. Kay ba't dimpot ni ing pataram, bansak sakane ing anak na. Dapot inaos ni ning anghel ning Ginoo, nga na, Abraham, Abraham, nano po, nga nang may kibat. May papaten o nananadbalang ing anak mo, nga na ning anghel. Balo ko nang ini, king tapat kapin king Diyos, uling pigkait kaya, ing anak mong pakamalan. Tinalangayay Abraham at miglalawe. Ikit ni ing meto nga tupang lalaki, ami kulapot asago king masuksok. Pintalane at dekap, ban idawon kalibe ning anak na. Inaos ning ing Ginoo yang magkalub, ing lugal ay to. Makanyan ding awsan nga ni ring tao, ing bundok ning Ginoo magkalubya. Manibat ba na ing anghel na ning Ginoo inaos ning pasibayo y Abraham, nga na, susumpa ko king sarili kong amano, ing Ginoo yang magsalita. Anti na ning pigkait ka na ako ing anak mong pakamalan. Pangako kong panwanan da kang makanyan-kanyan, at parakalan kula ring palipi mo. Maging kasindakaldala, ring batuin na ning banwa, at balas king pangpang ning dayat malat. Sakupan dala ring syudad da ring karelang kasalang. Mi panwanan la karing lahi mo ring sablang bansa ketiking yato. Matupad iti, ulan na ning pamintuan mo ko. Beli ka na lang Abraham ding alipan, at miyabe-abe lang minuli Berseba, nung nuya magdaton i Abraham. Amano ning Ginoo. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. Keka o Ginoo, bukod mong keka, at eke kami mga intulid ing dangalan at ligaya. Uling alangkupas ing lugod mo at katapatan. Bakit ding bansa kukutang do, kaya katamo? No ka rin niya ing Diyos. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. Ing kaya kaming Diyos at yukarin banwa. Daraptana itang burin ng daptan. Kabang ding idolos do, gintula mo ang pompilak, gewadala rin karelang gamat. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. Atin lang asbok, eno man mamagsalita. Atin lang mata, eno man manakit. Atin lang balugbog, eno man makaramdam. Atin lang arong, eno man makabaw. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. Deta sanang ginawa karelo, maging kalupadalo, at pati na detang manalig karelo. O balen Israel, ing ginuyang kekang panaligan, ya ing keka babye kasaupan at kambilan. King arap ning Ginoo, karin ko mi biye-biye, king met mong kapamintuan at katapatan. Hallelujah.
mano mo, o Ginoo, babye lang tulaking puso ko, ing turo mo, babye sala, karing mata ko. Ang Ginoo manatili kaya kayo. Pamamasa king may pabalita at pangkang San Mateo. King panahon na ito, sina kayang pasibay Jesus king bangka, dinalakit sa king dagat-dagatan at tinagos sa king sarili ng balen. Dinare kayo, ring mapilang nakataw, ing meto nga paralitikong makatira, king meto nga papag. Higin ng Jesus, ing maragul, ing kanalang kasalpagdayanan. Inya, nga na aking paralitiko, katatakot, anak ko, ding kasalanan mo, may patawaran mo. Nga raking lugdaring mapilang na iskriba, nalapas na nga na ng taong iting Diyos. Dapat balo ng Jesus, itang matsuking lugda. Inya nga nakarela, bakit marok kayo isipan? Isa ning lalong mayan sabyan. Ding kasalanan mo, may patawaran na. O, talakad-kat, lumakad. Patutwanan kong ini kaya kayo, kinkete king yato. Ing anak ng tao at inyang upayang mamatawad kasalanan. At nga nang sinabi king paralitiko, talakad ka, idalaning pakyaran mo, at muli na ka. Ing tao tinalakad niya at minuli niya. Inyang ikid day tiring tao, tiblano ning takot, at pinuri ring Diyos, amig kalob king antikaniting kayo pa yan, karing tao. Ing mayab ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Sa mga pelikula, lumaman o mga bago, kuminsan po meron akong napapanood na sa mga natives na nag-aalay ng tao sa kanilang mga Diyos, mga dino-Diyos, no? Normally mga birhen, no? Ang inihandog sa kanilang mga Diyos. Whether ito'y pagiging ng tawad nila o kaya pagiging ng biyaya sa kanilang mga tinuturing na mga Diyos. And we call this human sacrifice. Na sa history ng tao, meron talagang mga ganon na sa kanilang paniniwala, ang matimbang na alay sa kanilang Diyos, sa kanilang tinuturing na Diyos, ay ang tao mismo. Kaya dito po sa ating unang pagbasa, ito yung natunghayan natin nung si Abraham ay ihandog na sana kay Yahweh ang kanyang kabubugtungan na anak na si Isaac. Dahil ito raw ang hiningi ng Diyos sa kanya, ang ialay si Isaac. So, ibig sabihin, kung paano ang ginagawa nila sa mga hayop, tulad ng mga tupa, kambing na sinusunog para ialay sa Diyos. So, ganun ang gagawin ni Abraham. Dahil yun ang inihingi daw ng Diyos, na ialay niya ang kanyang anak, na kaisa-isang anak. Kaya dito po sa ating unang pagbasa ay nag-aayos ng altar, tsaka ng mga kahoy si Abraham, dahil ang iaalay niya sa Diyos, kay Yahweh, ay ang kanyang anak. Dahil ito raw ang hiningi ng Diyos sa kanya. Kaya si Isaac takang-taka kung anong ginagawa ng kanyang ama. Kasi nag-aayos ng kahoy para yun ang pagsunog. Pero tanong ni Isaac, Ama, sabi niya, asan ang hayop na iyong iaalay sa Diyos?
Hindi niya alam ni Isaac na siya ang susunugin doon. Kaya sabi na lang ni Abraham, ay, ang Diyos ang bahala. Siyang magbibigay kung anong susunugin natin dito. At nung pong inilagay na ni Abraham si Isaac dun sa inayos na kahoy at takmang sasaksakin at iaalay sa Diyos, doon naman nagparandam, nagsalita ang Diyos na wag nang ituloy ni Abraham ang kanyang gagawin. Sa theology po, sinasabi rito kaya ang mga Hudyo ay hindi sang-ayon sa human sacrifice. Ito yung isang pinagbabasehan na hindi kinalulugod ng Diyos ang ialay ang tao na patayin tapos sunugin para sa Kanya. He despised human sacrifices. Kaya dito po, kaya yung Kristyanismo na nanggaling din po sa mga Hudyo, kamag-anak natin mga Hudyo, hindi ginagawa yung human sacrifice ng Jews and even Christians. Pero dito po sa ating nabasang ito, makikita lang natin ang tunay na katapatan at pananampalataya ni Abraham kay Yahweh, sa Diyos. Kung anong hilingin ng Diyos, walang kapalag-palag si Abraham. Kahit na yun lang ang kaisa-isang anak. At inasam at pinangarap ni Abraham na magkaroon ng kahit isang anak lang. At ito nga, pinagkalooban siya ng Diyos ng 100 years old na. Tanda-tanda na. Tapos ngayon, hihingin pa ng Diyos itong binigay niyang anak sa kanya. Ang sakit-sakit yata ng gano'n. Isang anak na lang tapos kukunin pa sa'yo. Sa mga kaibigan ko pong kaisa-isa lang anak, namatay pang kaisa nilang anak. Napaka sakit sa kanila at pati ang Diyos sinisisi yung mga ganong eksena. Pero dito po si Abraham, kung ito yung kalooban ng Diyos, na kunin niya yung aking anak, amen na lang. Amen na lang si Abraham. At siyempre po dito, dahil nakita na ng Diyos ang katapatan niya, kaya hindi na tinuloy yung hiningi niyang pag-alay sa kanyang hindi na pinatuloy ng Diyos kay Abraham ang ituloy pang pag-aalay kay Isaac. At siguro, ang mensahe po sa atin ni Abraham, sana all. Sana ganyan tayo lahat, katapat at katiwala sa Diyos. Pwedeng ialay, ihandog ang lahat-lahat. Kahapon po, dun sa Gadara, yung narinig nating ebanghelyo kahapon, yung dalawang sinapian ng demonyo, kapalit ng kanilang kagalingan, yung mga demonyo ay pumunta sa mga baboy. Sabi ko po, mas mahalagang buhay ng tao kaysa sa mga maraming baboy, kaysa baboy. Pero mayroong mga tao na mas pinapahalagaan ang mga baboy o kaya ang ari-arian ng kayamanan kaysa sa tao. Dito po, napakahalaga ng anak ni Abraham sa kanya. Parang yun na lang ang buhay niya. Pero ganun pa man, hindi nagdalawang loob. Kung ito ang kalooban ng Diyos na gusto niya, hindi siya nagdadalang loob at mag-aalinlangan ialay. Sa tayo rin po, sana ganun. Handa nating ialay, ihandog sa Diyos ang lahat-lahat. At meron lang po akong narinig na kwento sa isang pari na mayaman. Mayaman ang pamilya nila. Kaya lang siya lang ang kaisa-isang anak ng mayamang mag-asawa. Pero gusto niyang magpare. Meron siyang vocation. Meron siyang nararamdaman na tinatawag siya ng Diyos sa pagpapari. Siyempre po, pag gano'n, yun na lang ang anak nila, mayaman pa, sinong magmamana sa kayamanan nila.
Ayaw ng mga magulang na magparing kaysa isang anak nila. Pero later on po, pumayag na rin yung mga magulang. Inialay sa Diyos ang kaisa-isang anak para maglingkod bilang isang pari. At alam niyo po kung sino yon? Hindi ako. Kasi hindi naman ako mag-isang anak. Yung pong Paris Peace ngayon ng alam ko sa Makati, Saints Peter and Paul, si Father Jerry Santos. At tayo, anong kaya nating ihandog sa Diyos? Kaya ba nating ihandog kahit yung pinakamamahal natin, pinakamahalaga sa atin? Isang tanong lang po yun. At tayo rin ang sasagot. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa paintimang kahilingan, tayong lahat na hinahayaan ng Diyos na tayo subukan niya para lang makita ang ating tunay na pananampalataya, pagmamahal sa Kanya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo keng maging talapamayapa. Igpa, king kaya kang anak, binyeme kaya kami, ing tune suluning yato. Manatili sana kaya kami, ing kaya kang sala, karingang gangaldo, nimbiyemi. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ginoo, patnubayan mo kami, king kaya kang kabyasnan. Makatalakad kaya sana, king panibayong biye. Kaya kabaning biyemi kaya tiking sulip, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. O Espiritu Santo, ipagkalon mo nga ayarapan milang barating ating tetagan, king kapagsubukan, ipayintulot mo nga pagsilbihan da kang parati, kambering dakilang puso, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. O Diyos ning kapayapan at lugod, panimunan mo la rin kaya kaming kaisipan at dapat, ing pangatsumi mo naman karing magdala, sanang kapayapan ng pong lugod, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Ngeni, aduan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoo, tunay sulu at miglalang king sablang sala, ding kaisipan mi para tilasan ang mitmu, karing banal at payapang pamisip. Ding biyami maging metong lang dalit ning ligaya king kaya kang kapurian, at magdalang kapayapan, busal ding hanggang kapatad mi. Tingan na doon mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
kay pakamalang kapatad, bante kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Taning ginunin daang parindakan, ting kapur, ti kaligaan yung kayong labi. Ting kaya katangin kasaklala at namatilog na Santa Iglesia. O Diyos ng lugod, itugtog mo yung kay kang kalam, kariting kekeng ayin, at pasignangan mo sana yung kasalpantianan mi, kalupan yung kasalpantianan pisyag ng Santa Maria Goretti, kapamilatan ng kayang daya. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma manatili kay kayo, At kaya ka, yat na yoren puso yo. kaya nalo, Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tama. ito yung karapat dapat at nato. Tunay pin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratid nuwang karinoy pa, Diyos king arangang lubos mayupaya. Ing banal mong martiri Santa Maria Goretti, tikyan ng alimbawa ng Kristo at dinaw na ing biyena para king kaligayan ng kayakang lagyo. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kayakang upaya, asas king kainan ni anting tao. Pipilin mo rin may na at pasiklangan mula king pamipatutura kaya kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita ka beri sa blang koro, ring anghel ka ring banwa, daralit min kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling ginoo, Diyos sa may paya. Inyato king kaya kang ligaya. Husana king kakatas-katasan. Papalad niya yung karatang iladyuning ginoo. O sana yung nakatas-katas. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyene ka rin kayong disipulo, nga na, tanggapan niya iti ko, nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis. Pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiin kalis ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Tapos niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan miyo ipa, ang kamatay na pamanyubi na may biyaning anak mo, naramya kaya kay tinapining biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepanyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapagmamaying pagamuam, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganapya king lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, nalaning talasuy mong iPadre Jeffrey, kambi ng Carmelita at Cecilia. Ading alapang mayangon na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamiting bilang angga, ban kaya bilang Maria, imbirendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayin tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga.
tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kay katamo. Ipamid, tiyo kabanwa, isang banyilag mo. Datang kay kaming kayarian mo. May pamingpaning loob mo kay tisuli pantibanwa. Kakanan ni king Aldoldo, mo kaya kami. Katawad mo kaya kami, din sa damit kaya kami. At di pamatad, di karing di kasala kaya kami. Ngayon kaya pa isaw, Jesus, may tapos mo kami, isang ba. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panabon mi, bangking kasopan, ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming kalapangabos. Kaya kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, maggamit king alangan. O Ginoong Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning labin mo yung kasalpantiyanan ni kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, di ka mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may po kayong tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kordero ng Diyos, Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoging kasalanan ng yato, bigyan mo kaya kami ng kapayapaan. ngayong malugod at maganakatang Ginoom, ing Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga mano mo, kamayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, buhat lingap. Salamat, King pagkamanot pamalingat. Salamat po, salamat po. Paraking beapit kaloob mo kaya kami. Pamangan mi aldo bagyan mo unahan mi ngalan mi nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginoo, buhat lingap. Salamat, King pagkamanot pamalingat. Salamat po, salamat po. Paliningal do at dimla naming bulan. Siyong pinganin at kanta dari ngayon.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, may pasiklangan kami kapamilataning misteryo ni Tingay Eukaristya. Kapamilataning pamakyapos ni king katapatan ng Santa Maria Goretti at kapamilataning kayang kapibabatan, makapagkaraki kesana king pengako mong biye alanganga. Itiadon ni king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma natila kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paituto, ingin pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ni kaya katang kapag masusya na metana, luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dapat po salamat at maya po oras, magandang araw, marami pong salamat.